ginagawa ni Mama sa cellphone. Nung nasa sala siya, sa bakuran, kahit sa kusina. Eto na! Ang sarap po, Ma! Kahit maraming gulay, sobrang nakakagana. Ano pong magic ang ginawa niyo? Sumali ako sa Maggi Sarap Sustansya. Ngayon, may mga bagong kakusina ka na. Sa Maggi Sarap Sustansya Facebook Group, makipagtulungan kasama ang more than 40,000 members. Wow! Alamin ang mga bagong tips sa kusina. Matuto magtanim ng sarili mong gulay sa bakuran. Mag-discover ng 600 plus recipes. At malaman kung gaano ito kasustansya. At i-organize ang mga to sa iyong personalized meal plan. Ito para bukas. Pati si Bunso, pwede rin mag-participate sa iba't ibang youth programs. Lahat po yan nandyan? Sa Maggi Sarap Sustansya, may bago kang kakusina. Taps, add mo naman ako dyan. Maging kakusina na! Join Maggi Sarap Sustansya on Facebook.